wish mo sa Paskong ito? Ninong, ang wish ko po sa ano sa darating na ano Pasko. Unang-una po, yung kalusugan ko po maging maayos po. Ang dasal ko po sa Panginoon, yung ingatan na lang niyo po ako dahil alam niyo naman na po ang sitwasyon ng buhay ko. Nag-iisa lang ako sa buhay. Kaya yun po ang aking dalangin kay Lord. Hina at samahan sa pagbibigay saya. Sa araw ng Pasko, tuloy-tuloy lang ang saya. Tuloy lang ang serbisyo, mga kabarangay. KSP TV, magsisilbing karamay. Daramanan natin ang lamig ng hangin. Mga tala sa langit ay magniningin. Pasko ay salubungin. Yung pagdiwang natin, KSP TV, kasama natin. Good morning everyone. Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang. Ngayong umaga, pagkagaling natin sa palengke at namili po tayo ng mga dagdag na gagamitin po natin para sa pamamahagi po natin ang food packs, yung pang Noche Buena po ng ating mga tinutulungan. Diretso na po tayo dito kay Naimir na. And kanina po kasi may nag-message sa akin. Ang pagkasabi po doon sa nag-message, siguro kapitbahay po yun ni Naimirna. Pinapasabi daw po ni Naimirna na pasyalan naman natin siya rito. And alam niyo na yung Naimirna natin eh walang trabaho, walang hanap buhay, walang kapamilya na inaasahan. Kaya kumbaga tayo lang po ang sa mga inaasahan niya na makakatulong sa kanya. Wala daw pong bigas, wala daw pong ulam. Kaya kanina po pagkagaling ko sa simba, sapagkat kanina po ang unang gabi nung simbang gabi, sabi ko early morning pagkagaling ko ng palengke, unahan kong puntahin dito itong si Naimirna para kumustahin. Kaya ngayong umaga papunta po tayo kay Naimirna. Tara. Oh. Andiyan ka na agad na Mirna. Ah. Nakaano po, nakapapahinga at nagparaigib ng tubig. Mm. Paano po kasi ako maliligo ako mayamay na papahinga ako. May Christmas party po kami sa barangay. Oh, very good yung mga senior ano. Opo. Sabi nga sa akin kaya ang problema ng yata eh walang-wala ka ngayon. Di, walang-wala ka? Wala nga po. Hindi ako nagsisinungaling. Oo talaga, ha? Ha? Good morning po, Ninong. Nagpapasalamat po ako dahil nabisita niyo po ako ngayon. Ngayong tatanungin sana kita kung nag-almusal ka na. Kung tatanong niyo po ako kung ako po ay nag-almusal na, ay ano naman po yung... Ha? Hiya ka, no? Hindi ko pa nag-aalbosal. Ano na, Mirna? Talaga. Anong oras ang party-party nyo? Mamaya po kalauna. Ng hapon? Opo. Okay. Nagsimba ka ba kanina? Ay, ako, nagsimba kanina. Unang simbang gabi. Hindi po. Malayo kasi dito yung simbahan. Eh, ano? Malayo. Wala po ditong ano sa amin. O, iba naman yung chapel nyo, syempre. Sa mga born again po kasi walang mga walang simbang gabi. Wala po. Okay. So, ayun. And alam niyo na Mirna, may nag-message nga sa akin, siguro kapitbahay niyo. Naawa sa inyo na walang-wala daw kayo sa panahong ito. Kahit daw pagkain ninyo, nanghihiram daw kayong bigas sa kapitbahay. Totoo po, ayaw ko magsinungaling. Huh? Hindi po ako nagsisinungaling, masama po magsinungaling. Tama. Yung pang-ulam mo, magkano utang mo kay Ate Malu? Wala po. Wala kang utang? Wala po. Bakit? Ayaw ko na pong mag-utang sa kanila. Tinutuo mo yung usapan natin? Okay. Sabi mo nung huling punta ko, di ka na mangutang kay Ate Malo? Hindi na po. Di ka talaga nangutang? Hindi po. Oo. Anong papang ulam mo?
ay kahit ano na lang po, ano dyan, minsan nanghihingi po ako kay Pastora Brenda ng ano, ulam. Panagulay siya, nahingi ako, Pastora, painginam ng gulay. Ang bait naman ni Pastor, Pastora Brenda. Binibigyan ako yung katalag ng isang araw, binigyan ako ng gulay na ampalaya. Oo, oh, diba? Huwag kang maghihinanakit kay Pastora Brenda kung magkaminsan eh, may mga pinasusunod siyang policy, patakaran diyan sa chapel ninyo, di ba? Huwag mo nang ihihinanakit yun sa kanya, bait naman ni Pastora Brenda, o tingnan mo, wala kang pang ulam, lagi kang binibigyan, di ba? Tsaka magpapasko na, huwag na tayong mag-iipon ng hinanakit, galit sa dibdib na yung Mirna, no? Lab-lab-lab na lang, sabi nga ng mga kabataan, no? Lab-lab na lang, okay ba sa'yo yun? Okay naman po, pero ayaw ko lang nung... Parang napipilitan ka na yung Mirna? Ha? Okay naman po yun. Ayaw ko lang po yung po baga may mga salita na nakakasakit sa tenga, nakakasakit sa damdamin. Oo. Kung ayaw ko. Nakakasakit sa damdamin. Opa. Alam mo kasi na yung Mirna, minsan kailangan natin tumanggap ng mga salitang masasakit para matauhan tayo, para din yung gamot. Ang gamot, mapait, hindi natin gusto ang lasa, pero kailangan nga nating inumin para gumaling tayo. Ganyan din yung mga salitang kailangan natin tanggapin, minsan masakit, pero kailangan natin tanggapin para matauhan tayo. O, di ba? Eh, tama ako, wala. Depende po siguro sa kung maganda naman pa ang dating. Oh. Kung maganda naman po yung dating ng ano niya, sinabi niya na hindi nakakasakit ng damdamin, bakit po hindi ko tatanggapin? Kumbaga, ang ibig mong sabihin, yung salitang in a nice way sa English, yung salitang hindi naman masyadong malalim na. Ibig sabihin eh, parang lambingan mo ng konti, di ba? Nay Mirna, baka pwedeng ganito, dapat ganun. Pwedeng ganun. Okay, so nagkakaintindihan na tayo ng Mirna. Actually, ang pinunta ko rito, sabi ko nga kanina, pagkagaling ko ng simbahan, kasi unang gabi ng simbang gabi. Opo, 16. Oo, yan naman eh, taon-taon kong ginagawa yan naming mag-anak kapag ka simbang gabi. Eh, halos, kumbaga, hindi namin makumpleto yung nine days. Oo, siyam na gabi. Pero kahit pa paano naman eh, may mga tawag dyan, karamihan naman sa araw na yun eh, na ibibigay natin. Sabi ko nga kanina, kasi may nag-message sa akin na awa nga daw sa inyo. Kasi kung kani-kanina na kayo nangungutang ng bigas, wala daw kayong bigas. Totoo po. O, diba? Sabi sa akin nung nag-message, eh, kung maari daw, eh, pasyala naman kita rito. Sabi puntahan naman kita rito. Sabi ko nga, okay lang Lord, kung ano, wala pong dumarating sa akin na tulong, okay lang po Lord. At least, hindi pa naman ako totaling na talagang walang kinain talaga. Meron naman po. At least hindi ka naman pinababayaan ni Lord, no? Opo, yun na lang may po. May mga taong ginagamit pa siya para tulungan ka. Opo, yun na lang nga po ang pinagpipray ko kay Lord na, Lord, ikaw ang pag-asa ko. Sabi kang gano'n. Sabi mo, ikaw ang pag-asa. Parang kanta ni Frida Aguilar. Ikaw ang pag-asa. Upo ka muna, Nay Mirna. Ba't ka ba ganyan katayo? Ba't ba tayo nakatayo? Upo ka muna. Salamat na lang po, Ninong, at dumating kayo ngayon. Inaantay ko talaga kayo dahil meron ako sa inyong isasabi. Mm-mm. Kasi po, upo ka muna, Nay Mirna, mahirapan ka niya. Baka mamaya wala ka ng lakas sa party-party niyo. Diba? Magsasayaw ka pa yata ng cha-cha. Diba? Sa party-party. Pag nasayaw, masayaw. Ayan. Basta may premyo. Ah, ganun. Siyempre, lahat ngayon may kapalit, di ba? Tama. Po at intayin ko si Ninong. Kailan daw si Ninong dadating? Oo. Kasi, nung pong isang araw, high blood po ako, Nino. Oo, high blood ka na naman. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Alam mo sa mga ganyang edad na yung Mirna,
iwasan mo yung high blood, yung stress. Kasi pag lagi tayong high blood, stress, yan na yung mga natutulog na sakit sa katawan natin, nagigising yan. Kasi po, nung isang mga po, may nararinig ako dyan. Nung una po, Ano sa'yo mo? Nung una po, nakaraang, may ginawa si Ramil na ginawaan dyan ang kulungan ng manok. Hindi po ako kumibo noon. Sino yung Ramil? Si Ramil, yung asawa ni Malu. Okay. Pinabayaan ko yon. Hindi ako nagkibo. Tapos, nung time na nakalipas siguro ang mga ilang linggo, inalis yung manok dyan. Pinipat doon. Tapos, nung pong nakaraang araw, narinig ko po, nagpupokpok dyan sa likod ang ko. Hindi pumunta ako. Ang ginagawa po nila, sinasaraduhan nila at lalagyan na naman ng manok. Ang sabi ko, hindi pwede. Likodan ko ito. Sabi ko gano'n sa kanila, likodan ko yan, itong lugar na ito, bayad ito. Sabi ko gano'n. Hindi pwedeng maglagay ng dyan, ng manok. Kumbaga, bakuran mo yun. Opo. Ang ipot ng manok, ako ang palalanghapin ninyo ng ipot. Sabi kong gano'n. Hindi pwede. Sabi ko, nandito, may bahay ko ito. Likodan ko ito. May tao dito. Wala kayong respeto. Hindi kayo nagrespeto sa akin. Sabi kong gano'n. Tapos, sabi ni Ramil, ay, ulayan na nga kami kaya ni Kabarangay. May usapan daw po kayo na ang sukat daw po ng pinabili niyan dote, ay yun lang pong dyan sa may dingding ko. Kahit yan pa ang sukat na sinabi mo kay Kabarangay, likuran ko ito, may anak ko dito. Sabi kong gano'n, hindi pwede, hindi kayo dito pwede maggawa ng ng kulungan ng manok. At kung pinilit po nila ang kagustuhan nila, barangay po ang pupunta namin. Huwag niyo akong aalis, sabi ko. Huwag niyo akong aanuhin. Dahil ako mas ganito ang pagkata ko, hindi niyo ako, pag mayroon akong ipaglalaban ko yan. Sabi kong gano'n. Pero alam mo na yung Mirna, maliit na bagay. Maliit na bagay. Siguro, huwag niyo nandaanin sa mga ganong barangayan pa. Pag-usapan na lang ng mahinahon, lalo ngayon ay meron na magpapasko, tsaka alam mo, di ba, wala kang asawa, wala kang pamilya, wala kang mga anak. Ang tanging dadamay sa iyo sa oras ng pangangailangan mo kung sakasakali, kapitbahay mo tulad ni Ate Malu. Ngayon, kung magkakaaway kayo, paano yun? Di ba? Ang sa akin naman po, Ninong, hindi naman inilito dapat kung anong naisipan nila, gusto nilang... Oo, nakukuha ko yung punto, mang ibig mong sabihin, magrespeto naman. Opo, yun ang inaano ko. Magrespeto kayo. Alam niyo ka ko, ang taong walang respeto sa kapwa nila, hindi pwede pagkatiwalaan. Sinabi ko po yun. Kaya hindi ka na nangungutang sa kanila ng pang-ulam mo? Hindi po. Dahil ganun? Opo, ang taong walang respeto sa kapwa, hindi pwede pagkatiwalaan. Yun. E, kumusta naman yung tinda ni Ate Malu? Ngayon pa lang sila natinda. Bakit? Ilang araw na po silang hindi nagtinda. Bakit? Hindi ko po alam. Hindi ko po sila pinapakialaman. Ayun na lang po nagtinda. Ilang araw kung walang hindi lang. Siguro po tayo sa tatlong araw. Okay pa ba yung kanyang negosyo? Siguro po. Nakakaano pa naman po. Dalawang klase pa ang isda na nabili. Dalawang klase na lang? Tambansya at saka... Ano ba yun? Isa sa linyasi yata yun. Ewan ko kung ano. Dati, apat na klase. Dalawang klase na lang ngayon. Dalawa na lang po. Oo. Dalawa na lang po. Naghihingalo na naman pala yung negosyo ni Ate Malu. Ha? Naghihingalo na naman na yung Mirna. Anyway, hayaan na natin sila. Opo. Hindi pa ako nagagaling. Ang asikasuhin natin yung konting problema mo. Wala ka ng makain, kaya pumunta ako rito. Sabi ko, galing ako sa palengke, namili pa ako ng mga dagdag na nakakailanganin para sa ipamimigay ko sa inyong Noche Buena sa Pasko. Sabi ko, pagkagaling ko sa palengke, pupunta ako rito sa iyo. Wala na po ako dyan, kabigas-bigas. Pero sabi ko, okay lang, Lord. Dahil sabi ko... Pag wala kang makain, doon kay Pastora Bread ako makain.
Ano po, may sampo na punta ko sa kanya. Pastora, baka meron ka dyan, ano, baka meron ka dyan... Baka any man. Baka meron ka dyan bahaw. Pahingin mo naman ako, initin ko lang sa bahay. Ganun. Binibigyan po ako. Yung bahaw eh, kaning lamig sa Tagalog. Sinasabi ko pong katotohanan, ayoko po kasi ng... Siyempre, natanong si Pastora, wala kang bigas na Imerna? Sabi mo, wala. Di ba? Wala, no. Sinabi ko na nga po sa kanila, no, isang araw po, Miss, katulad kahapon, wala akong ulam. Meron naman po ako dyan, na makaroni. Nilaga-laga ako po. Nilagyan ko ng asin na iodized. Nilagyan ko ng tinitkit na bawang. Oh. Kunting magic sarap. Yun na po. Pagkain na yun? Opo. Makaroni, wala nang sahog. Asin lang? Wala. Asin lang, tsaka ano yun? Bawang, pinitkit na bawang. Masarap na yun? Opo. Talaga si Naimir na. Sabi ko, para kang sit. Ginagataan yung pansit. Minsan yung pansit nilaga, nilagay lang konting asin. Masarap na daw. Lord, wala akong magagawa. Pasalamat pa rin ako dito at meron pa rin akong kinakain. Tama, pero Naimir na, babalik ako bago magpasko ha. Anong gusto mo? Spaghetti, pansit? Bahala ka na po kung anong aanuhin niyo po. Ibigyan kita ng spaghetti, pansit, chicken, hamon. Diba? Kung pwede po nino, kung dadalan ako ninyo, yun na lang pong luto na. Ah, luto na. Para hindi na po ako magluto. Okay. Sige. Di ganito na lang. Luto na lang po. Yung luto sa bahay, dadalhan na lang kita dito. Ano? Opo, pwede na po. Hindi naman po ako, ano? Sige. Kasi ako, nag-iisa ka lang naman. Eh, ano? Opo. Okay, sige ganito. Yung kunting pagsasalusaluhan sa bahay, luluto ni Mrs. Dadalhan na lang kita dito para opo, may panglutsubay na ka naman. Ano? Hindi na, okay. Hindi ako naghahanap ng ano. Kung mayroon lang akong makanyan at ano, pinapasalamat ko na po yung kay Lord. Iba na po ang ano ko ngayon. Very good, Janay Merna. Very good. Hindi ka na mapaghanap. Hindi po. Tama yun. Ang wish mo sa Paskong ito? Ninong, ang wish ko po sa ano, sa darating na ano, Pasko. Unang-una po, yung kalusugan ko po, maging maayos po ang dasal ko po sa Panginoon. Yung ingatan na lang niyo po ako dahil alam niyo naman na po ang sitwasyon ng buhay ko. Nag-iisa lang ako sa buhay. Kaya yun po ang aking dalangin kay Lord. Yung babasa sabihin ko. Yung po, Ninong, pakiusap ko lang po sa iyo. Kung pwede po na maanuhan niyo po ako, mabigyan niyo ako ng konting, yung maliit lang pong mapagkukunan ng aking, ano, ng aking pagkabuhay sa araw-araw na hindi ko na po kailangan pang ihingi sa, ano, sa inyo po. Yung mayroon akong sariling pinagkikitaan. Dahil po, kailangan po sa, ano, sa buhay ko, kailangan din po tumayo sa sariling, ano. Uy, very good, yun ay meron na. Anong hanap buhay? Yung dito po kasi sa lugar na ito, ang tingin ko po dito, matumal dito. Kung magtitindahan ako dito, matumal kasi may dito. May mga malalapit na dito yung tindahan eh. Okay. Sa una-unahan, si Ate Elsa. Sa labasan, meron din. No? Mm. So may hirapan ka talaga. Dito ako sa ano, loob-looban. Looban. Maputik pa. Magiging upo, magiging matumal. Mahirap pumasok, maputik, opo. Diba? Yun pa ang inaano. Ano nasa isip mo, Naimir na? yun nga po ang inaanuhan ko. Gusto ko rin po talagang may pagkitaan ako. Kaya lang po ang ano ko din, itong lugar ko po na mahirap, ano? Mahirap po ito. Kung sakali ako po dito ay magtitinda naman, hindi po masyado ditong aabutin na mga... Yung opportunity, yung oportunidad para sa'yo sa lugar na ito, mahirap, no? Opo. Mahirap talaga. Buti po kung
katulad nung nandiyan sa labasan. Tabing nasa, kalsada ka. Opo, yung may kubo-kubo. Ito yung nasa looban. Nasa kalsada. Nasa looban na maputik pa. Opo. Yan ang inaano ko po. Yan po ang iniisip ko din. Kaya hindi po ako makapag-isip ng... Kung anong pwede. Opo. Nahanap buhay dito, opo. No? Opo. Dito sa may bandang ano ko dito, may tindahan. Meron dito. Din. Kaya, okay. Yung nga po, hindi ko po ano kung ano ang pwede kong... Naging hanap buhay dito, no? Opo, yun. Okay. So, isip ko pa rin, Nightmare, na yung kaya mo, ha? Kasi sa edad mong yan, sakitin ka pa, no? Opo. Mahirap yung mga mabibigat na trabaho. Ano po, sa totoo lang po, nararamdaman ko po na ano na... pabawas ng pabawas ang lakas ko. Pero po, sabi ko, kahit nararamdaman kong ang katawan ko ay hindi ka nakatulad ng dati na malakas ang ano ko. Ngayon po, talagang sinasabi ko po ang totoo na nararamdaman ko na po ang medyo panghinaan ko pa. Pero sa lalabanan, lalabanan ko pa rin po ito. Sa totoo lang po, nararamdaman ko na din po na para pong yung malapit na ako kunin ng ano Panginoon. Malapit mo nang isara yung libro mo sa mundong ito. Anong nararamdaman mo na, Mirna? Para ka nang hihina ganun? Pag yung napapagod ako, yung puso ko parang humihingad. Parang kumakabog. Okay. Parang hinahapo ka. Yung paghinga mo, parang hinahabol mo. Opo. Siya po. Okay, so nag-iigib ka pa. Opo. Ng tubig. Yan, pinupuno mo to. Opo, pinuno ko po yan. Paghugas mo yan, paghugas. Opo. Tapos masalo ka pa rin ng tubig para sa inumin mo. Opo. Siya po. Wala po ako ninong magagawa. Oo. Kasi nag-iisa ka sa buhay. Kasi nag-iisa ako sa buhay ko. Wala akong maaasahan. Kung mayroon naman po ako mautusan, kailangan po. Bayaran. Ganun yun. Talaga. Mga bata ngayon. Pag inutusan mga bata ngayon, bayaran. Ay may kapalit, no? Sabi ko, wala kaya ito, ano ko sa iyo, suggestion ko na, Mirna. Kung ano man yung mga hinanakit mo, maliliit na bagay sa kapitbahay, hayaan mo na. Kasi unang-una nga, madating ang panahon, nag-iisa ka sa buhay, walang dadamay sa iyo kapag ka oras na ikaw ay nagka-problema, lalo kung may sakit ka, no? Sila yung unang-unang dadamay sa iyo, Nightmare, na. Bakit ako hindi tinatantanan hanggang ngayon? Mantigbi, San Felipe, dito. Bakit ako hindi nila tinatantanan? Palagi ako nilang binibigyan ng sakit ng kalooban, binibigyan ako ng sakit ng damdamin. Ano ba ang nagawa ko sa inyo? Bakit ako, misan tinatanong ko po, Lord, bakit ganun ang mga tao sa akin? Wala naman po akong ginagawa sa kanilang masama. Bakit ganun sila? Ako na nga po, nakakatulong nga po ako. Sa abot ng makakaya ko, tumutulong ako. Pero bakit ganun? Nabanggit mo yung mga lugar na yun, Nightmare, na San Felipe, yung lugar na kung saan ka tumira, dun sa dati mong asawa, no? Yung isa naman, Mantigbi ba yun? Yun sa lugar ni Tay Tomas. At itong lugar na ito. Nabanggit mo, tatlong lugar, no? Tataka nga rin ako sa iyo, Nightmare, na bakit itong mga lugar na binanggit mo, maraming may galit sa iyo. Bakit? Yan po. Kahit ako po nag-aano ko sa kanila. Kahit ako ang sarili ko nag-aano ko sa kanila. Bakit ganun kayo? Hindi ko naman pinapakialman kayo. Hindi ko, sa Mantigbi, hindi ko naman sila pinapakialman. Kung nagka-problema kami ni Tomas, sa amin lang yun ni Tomas, bakit nakiki-ano kayo? Nakikisawsaw kayo sa problema namin dito. Tama. Dito na naman din. Meron na naman. Sarili ko pang hipag ang umano sa akin, kumakalaban sa akin. Oo. Talaga. May ugali po si Elsa, hindi ko talaga magustuhan. Kaya po kami yung nagkakaano. Mamahilig siyang makialam sa buhay ko. Huwag niya akong pakialaman dahil ako din naman nakikialam sa kanya. Katulad ng kung ako may pera, papakialaman niya ako. Nagbumibili ng lipstick, bumibili ng lotion, wala na po siyang pakialam doon. Dahil hindi naman po nang galing sa bulsa niya. Tulad ni Ate Elsa, huwag na kayong mag-aaway.
Unang-una, maghipag kayo pag may nangyari sa inyo, hindi maganda. Yun ang, po, yun ang unang dadamay sa iyo, Naimirna. Dapat ka ako at ako ay nag-iisa na sa buhay. Ipapakita mo sa akin ang, minamahal mo ako. Minamahal ko naman sila. Kaya lang po, sa totoo lang, meron po talaga si isang ugali na hindi ko magustuhan. Ganun. Sabi ko nga po, sasabihan niya po pa po ako, sinabihan pa po niya ako ng walang hiya daw ako, bastos daw ako. Sabi ko nga po, doon sa anong ginawa ko sa kanyang kawalang hiyaan? Ako na may magandang naitulong sa kanya, ako pa ngayon ang lalabas na walang hiya. Kung hindi sa akin, hindi mo makikilala si kabarangay, hindi ka magbibigay ng sponsor, hindi ka maaanohan. Nung magalit po ako, sinabi ko po yun. Ako pa ang walang hiya, samantalang meron akong nagawang maganda sa inyo. Kung hindi sa akin, alam dito ng mga tao, kung hindi sa akin, hindi mo makikilala si kabarangay. Hindi ka magagawa ng arganyan. Hindi ka magkakaroon ng sponsor. Pray ko na lang, Naimirna, na magkasundo kayo ng maayos, pati ni Ate Malu. Sabi ko nga po, anay ka sa buhay ko. Pinagsisiraan mo pa ako kay kabarangay. Wala doon naman, sa YouTube, napanood ko ang YouTube, sinisiraan ako kay kabarangay. Anay ka sa buhay ko. Huwag na kayo mag-away. Anong ginagawa ng anay? Mapanira. Huwag na kayo mag-away. Gusto ko pagdating ko sa Pasko dito, magbabati na kayo ni Ate Elsa, ni Ate Malu. Pwede ba yun? Ha? Ninong, hingin na muna ako sa iyo ng sorry. Yung pong decision. Mas nga kay Pastora Brenda, sinabi ko yan na Pastora Brenda, hayaan niyo na muna ako sa decision ko. Kaya okay. Po sa inyo po, nasabi mo, ba't kayo ni at hayaan niyo na muna po ako sa decision ko. Okay, gagalang ko yan, Naimirna. Gagalang ko yan. Ang akin lang naman kasi, ayoko na may kaaway ka. Ayoko na may kasamaan ka ng loob. Kasi, mga ganyang edad, eh, di natin tiyak ang araw, di natin tiyak ang oras, di ba? Wala kayong asawa, wala kayong anak, wala kayong kapamilya rito, kundi sila lang. So sila yung dadamay sa iyo, Naimirna. Magkaaway kami, sinabihan niya ako na malapak ka ngayon dyan sa harong mo. Sabi ng harong, dahi paka ngayon, malapak ka ngayon. Sabi niya, sabi niya gano'n sa akin. Kaya po, yung sakit ng kalooban ko, hanggang ngayon po, andiyan pa po. Oh. I see. Basta ako, hindi titigil na mag-pray, Naimirna, na magkasundo kayo ni Ate Elsa, ni Ate Malu, no? At maibalik yung dating, kumbaga, ay magandang pagsasamahan ninyo bilang maghipag, bilang magkapitbahay ni Ate Malu. Dito. Sa inyo, sa dito. Wala naman akong ginagawang nakikisama naman ako sa inyo. Bakit ganyan na? Kaya siguro ako, dapat, hindi, maski ang sarili ko, hindi ko bakit? Nakatsil na kagalit sa'yo. Bakit? Ganito na lang siguro, Naimirna. Maging ako, nagtataka rin, no? Kaya ang pinakamaganda niyan, ipag-pray mo na lang, Naimirna. Ipagdasal mo na lang siguro sila. Naimirna, bili ka ng bigas mo. Yan nga po ang sabi. Salamat po. Bili ka ng bigas mo, ha? Babalik ako dito bago magpasko. Siguro abutin naman yung Pasko. Sabi nga po ni Pastora Brenda, ipag-pray mo na lang, Naimirna. Kayaan mo na sila. Dahil ikaw ang kinalulugda ng Panginoon Diyos. Sabi sa akin. Sige. Mahal na mahal ka ng Panginoon Diyos. Huwag mo na lang silang anuhin. Kayaan mo sila. Yan na po, iniiyak ko po yan. Nung pag mag-isa lang pa ako dito, iniiyak ko po yan kay Lord. Yan na po, iba na po ako ngayon, din ako pa ako. Hindi po ako. Ayan mo na lang sila. Kapag ka inaaway ka, kapag ka may sama ng loob ka, pumasok ka sa kwarto mo, magdasal ka. Yun na lang siguro, Naimirna. Yan na po, hindi na. Misan nandiyan po ako sa ano. Kaya ko, misan nandiyan. Yan po, hindi pa. Ako pag masama ang loob ko, napasok ako sa kwarto, Naimirna. Dadasal ako. Paglabas ko ng kwarto, wala nang sama ng loob ko. Okay na. Ganda lang gawin mo, Naimirna, ano? Okay. Ingat ka, Naimirna, ha? Lagi kang mag-iingat. And kapag ka may pangangailangan ka, tulad ngayon, i-message mo lang ako dyan, ha? Okay, ingat ka. Ingat ka, Naimirna. Ingat ka. I love you too, Naimirna. I love you too.
Ingat ka na, Mirna. Ganun talaga, naintindihan kita. Wala kang hana, wala kang kapamilya. Sino naman ang tatanggap sa'yo? Sa hanap buhay, sakitin ka, mahina ang katawan. So, yung ibang netizens, hindi ka nila naintindihan. Ako, naintindihan kita na, Mirna. Naintindihan kita. Kaya mo na po sila, kundi hindi sila nakakaintindi. Kaya nga, okay. Sige, ingat ha. Kung nakakaintindi sa akin, yun na lang po ang umintindi sa akin. Okay, okay. Sige, ingat ka na.